Hello! Kamusta kayong lahat? At welcome sa isang edisyon ng Sir Lupit TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Tara na! Nagtataka ba kayo kung nasa ako ngayon? Well, hindi ko rin alam kung nasa na ako. Nandito ako ngayon sa loob ng calculator. Ayan. Ayan. So nakita nyo naman sa title kung tungkol saan ang magiging content natin ngayon. So ito ay mga basic pa lang ng kung paano gumamit ng calculator. In particular presenting to you. Hindi po to sponsored. Pero ang gagamitin po natin dito sa tutorial na to ay tutorial na ay <laughs> yan. Yang Casio FX991 ES Plus. Yan. So, hindi maganda resolution ng si, ng cellphone ko. So, basta ayan yon No? So, yan po ang gagamitin natin para sa lahat ng tutorials natin. Now, baka may magtanong sa inyo, Sir, magkano po yan? Oh. So, um, kung kayo naman po ay suportado ng inyong mga mami at mga daddy, ng inyong mga magulang, inyong mga guardian, ito po ay nagkakahalaga ng humigit kumulang isang libong piso, no? so 1,000 pesos. No? Now, pwede nyo naman ito, um, malaking, ano, malaking investment na to dahil magagamit nyo ito hanggang college. Okay, so yan. Ngayon, syempre, sa paggamit ng calculator, marami tayong mga kailangang tandaan muna, no? So, dapat, itabi nyo yung manual. Huwag nyo kong tularan, no? wala na yung manual nito hindi ko alam sa inyo yung manual nito kung pa so sa manual nandoon yung tinatag na operators manual Siyempre, kung paano mo siya gagamitin yung mga do's and don'ts nandoon pero pinaka simple dito is pag gagamit ka ng calculator ipapakaiwasan mo ay yung mabagsak siya yung malaglag no okay na yung nahulog ka sa kanya wag lang yung calculator yung mahulog okay so dito pag tinignan niyo yung cover ng calculator ito yan meron tayong mga basic commands diyan nandiyan yung mga basic na functions and then nandito rin yung mga basic na symbols. Yung mga, mga, nagagamit natin na scientific constants, especially sa physics or sa chemistry, nandiyan yan. And then, ganun din, nandito yung mga unit conversion. So, ang hirap kasing kabisahin yan lahat, no? Yan. So, we have meters to centimeters and anything, everything. Yan. Yung mga yan, lahat. <coughs> Now, syempre, sa paggamit ng calculator, ang pinakauna mong kailangan gawin ay, syempre, i-turn on mo, no? <laughs> hindi hindi mo hindi mo magagamit yung calculator pag wala ano no yan yan so turn on mo yan dapat may lalabas yan na nagbi-blink yan tulad nito na ikita nyo now maraming bagay tayong matututunan dito uh, by the way ito palang lang calculator na gamit ko ay uh, two way power no ibig sabihin um, kung wala na akong battery pwede kong magamit yung mismong solar panel niya ito maliit na to yung solar cell and then yun provide ng kuryente ng power dito sa calculator para umandar okay so now Uh, punta muna tayo sa defaults, no? ano yung mga modes na pwedeng gamitin sa calculator na to. So, so by the way, ito pala ay tinatawag natin na double line display na calculator dahil malalaman nyo mamaya, malpas <laughs> sa malalaman nyo mamaya bakit tinawag siyang double line display. Now, dito maraming bagay tayong matututunan. Mapapansin nyo, by default, yung calculator po ay merong nakasulat na mat doon sa taas. So, bakit kaya meron? Siyempre, dahil ginagamit ng calculator sa math. <laughs> Hindi. <laughs> <laughs> Hindi. Basta talaga meron yan dyan sa math, no? And, um, basically, para sa mathematical computations yan. Now, meron dito letter D. Yung letter D na yan, ibig sabihin yan, ang default natin ay naka-term in terms of degrees, lahat ng mga inputs natin. Now, ito naman yung ating beam, no? Yan. Hindi ko lang kung I-beam yan. Hugis letter I kasi, eh, no? Yan. Now, pag-aralan mo natin, so may mga pindutan tayo, merong shift, meron tayong alpha, meron tayo dito parang navigation key niya, merong replace sa gitna, meron tayong mode, and then setup, Okay, and then on. And then, meron tayo different, different functions. Ayan. Pili ng mga suki. Ayan. So, okay maglala. Di naman natin pag-aaralan ngayon lahat yan, no? Baabutin tayo ng kalahating siglo pag discuss nito. Ayan. So, yan lahat. Now, syempre, yung pinakapaborito nyo, yung mga numbers. You know? Ayan. Tapos sa mga numbers, makikita nyo, meron mga constants, conversion, clear, matrix, vectors, anything, uh, stat, complex, base. Tapos, meron tayong delete and then ac yung aci yan, initials ng crush mo hindi ayan i ay all clear no yung del hindi yan si hindi yan si del no <laughs> ana delete yan okay tapos meron tayong basic yung m das and then meron syempre yung equal yung answer ayan and marami pa ayan so ngayon pag-uusapan muna natin dahil introduction to ito yung mga series 1 natin uh, with regard sa calculator manipulation or uh, how to use the calculator na double line display no Okay, so syempre magsisimula tayo sa pagpindot ng on. <laughs> yan, na kung saan kanina pa naman umiilaw or gumagana. Now, <clears throat> simulan natin to. Um, magpunta muna tayo dito sa mode. Yan. so pagpindot nyo ng mode, yan. Na mapapansin nyo dito, may dalawang klase ng um, kulay na ginagamit. No? We have the mode and the setup. Yan. so yung mode, nakaprint siya in black and then yung setup ay nakaprint in gold. Yan, So, ibig pong sabihin niya, yung apparent in black, yun yung primary functions niya. No? Siya, siya yung unang trabaho ng pindutan. Now, pag gumamit tayo ng shift, dahil na gold yung shift, no? pag pindut mo yung shift na yan, magpapalit yung function niya. And then, magiging setup. up. Now, bago mo pindutin yung shift, check mo muna kung may lalabas na S doon sa taas. Ayan eh, no, yun, yun. Kailangan may makita ang S doon sa taas. Yan. Basta may S doon. Ito, ito. Dito, may S yan, no? S yung lalabas dyan, no? Now, hindi mo na tayo gagamit ng ship, syempre. Yan. So, yung on, pwede rin siyang pindutin para mabura yung ating mga um, ginawa, no? Pero, mas particular, si AC ang ginagamit natin Kasi, pag yung on yung pinindut natin, ay parang bumabalik siya sa oras na kakabukas mo pa lang ng calculator. Now, punta tayo sa mode. Pag punta natin ng mode, parang sa ano lang yan, eh, sa messenger, di ba? Meron mga light mode, merong dark mode. So, dito sa calculator, pag mo ng mode, ayan, lalabas yung iba't ibang trabaho ng calculator. So, merong COMP, ayan, meron tayong CMPLX, we have STAT, base N, we have the EQN, we have the matrix, we have the table, and we have the vector. No? So, magkaroon lang tayo ng konting overview. Yung comp, no, yan yung tungkol sa computer. Hindi. <laughs> yung comp, ay yung mga basic computations. So, typically, ang calculator ay ang mode niya, default mode niya ay naka-comp basic computation. Now with regard sa CMPLX na yan, 'yan yung complex, so yung mga complex numbers. 'Yan. So mga example ng complex numbers ay yung may mga imaginary, yung may letter i, no? And then yung stat, siyempre kung, kung gusto mong maggawa ng mga uh, computation with regard sa stat, no, statistics. 'Yan, pwede diyan yung pagkuha ng mga standard deviation, variance, 'yan. And then sa base N dito naman yung mga tinatawag natin na iba't ibang paraan ng, ng ating counting system, no? So, we have the decimal, we have the uh, binary, we have the hexadecimal, yan. So, yun yung common. And then, yung octal numbers, yan. And then, yung EQN is for the equation. So, ito yung sa sa pinaka-favorite kong part dito kasi um, dito madali mong masolve yung X and Y, no? Kung meron tayong linear equations in two variables. Now sa matrix, ito yung medyo hindi ko gusto dahil pag-aaralan pa lang natin siya yung matrix, no? And then yung table, ito rin yung isa sa favorite ko dahil dito naman, i-input mo lang yung function and then isosolve niya na yung table of values for f of x, no? At madami pa. No? Yan. So, input mo lang and then sosolve niya na yung equivalent na f of x. And then yung vector, um, typically nagagamit natin to dun sa mga, um, sa physics, no? Yung mga vector quantities at saka, madami pa, madami pa yan hindi ko gaano gamay yung matrix siya vector. Okay. Now, <clears throat> focus tayo dito sa comp. So sa comp, almost wala na namang problema diyan sa comp dahil nga pagbukas mo ng ano, again, pa simulan natin. So paano siya papatayin yung ating paano papatayin yung ating calculator? Ang una nating gagawin ay hawakan siya ng mataas and then ibatbat sa sahig. Hindi, <laughs> <laughs> hindi, hindi ganoon. Hindi nin sisindihan habang buhay no. So ang gagawin mo lang ay shift no. Yunit mo lang yung shift yan, dapat may lalabas na S doon sa taas. Yan, malabo na talaga. Hindi na makita. Okay? And then, pindutin mo tong AC. Yan, pindutin mo yung AC na yan. And then, hindi nyo nakita, no? So, ang nangyari doon, dapat lalabas yung pangalan ng brand nung ano. Yan, makita nyo dito. Yan. parang nag-say goodbye na siya sa'yo. Nagpaalam na siya sa'yo. So, yun. Now, the, next time na sisindihan mo siya, kung ano yung mode na ginamit mo last time, yun pa rin yan. So kung wala ang ibang naasulat dito sa taas, 'yan maliban sa mat at saka sa d, o ibig sabihin nun degree, ay eh, ibig sabihin nun, naka comp tayo, no. So 'yan yung ating uh, mode na ginagamit yung comp. Now, ano pang mga makikita natin na mga information dito kapag comp, no. So kapag comp, ang mga magagamit mo dito ay yung typically yung mga lahat ng functions na nandito, no. 'Yan, so, lahat ng mga functions ng calculator ay magagamit mo diyan kapag comp no <coughs> yan so let's try another mode no yan so sa complex number sabi ko ajan yung may imaginary nasa yung imaginary dito so yung merong letter i etong kulay violet yan kung kita niyo yan may eng na yan eng tapos meron siyang i yan and then para naman sa stat so ngayon tingnan natin yung mga nilalaman ano yung mangyayari no So, all clear lang ulit. Again, kapag tayo nag-mode, 1. Kapag mode 1, ito po yung mga shortcut, no? Kung gusto natin gumamit ng mode, pindutin lang natin yung mode, and then gusto natin gumamit ng comp, pindutin lang yung 1, and then babalik siya sa ating default screen, and then yun na yun, automatic. Now, balik tayo dito sa mode, pindutin lang natin yung mode. Kung gusto mo namang lumipat sa complex, pindutin mo lang yung 2. And then, automatic, may makikita kang complex doon sa taas. CMPLX. Okay? Then, gusto mo nang gamitin yung stat. So, mode. Pindutin mo naman yung 3. Mode plus 3. 3 naman. Okay. Ulitin ko ha. So, pindutin mo yung... Napansin nyo yung kanyang um, mode ay nalipat na sa stat. Okay. So, paano ulit? Pindutin ko yung mode. Then, lalabas yung list na yan. And then, pindutin ko yung 3. Itong 3. So, pag pindot ko nung 3, lalabas na yung mga options. So, napaaramin yan, no? So, we have 1 minus var and everything na pag-aaralan natin sa mga susunod. Okay. Now, balik tayo sa mode. Or all clear muna para mawala to and then mode. Punta naman tayo sa base n. So, pag pindut mo ng 4, 4 naman ang pipindutin kung gusto mong gamitin yung base n. So, yan na siya. Nandito naman tayo sa, ayan, deck. Ibig sabihin ng deck ay decimal, no? Ayan. So, may, may video tutorial din tayo para dyan. Next. <coughs> So, meron naman tayo ngayon, pinutin ulit natin yung all clear para bumalik doon sa default. Or rather, mode pa lang pinutin natin. Ayan. And then, lipat tayo naman tayo sa five equation. Yan. So, ito yung gusto ko kasi yung equation. Nandiyan na mo makikita yung linear equation, yung quadratic equation, tsaka yung may polynomial function. No? Yan. Mga iba-ibang forms. Yan yung mga standard equation. Ng ating mga straight line at ng, um, typically ng quadratic equation. Yan. Now, balik tayo. So, all clear ulit. Yan. So, pag pumili tayo, madalas ganyan nangyayari. So, may video tutorial din tayong separate para dyan. Kung paano gamitin naman yan. Now, pinutin ko ulit yung mode. Punta naman tayo sa 6, yung matrix. Yan. So, may, may tanong siya dito. Matrix, ano yan? Mata? Hindi. <laughs> Mat A. Uh, matrix A, matrix B, at matrix C. Yan. So, hindi muna nang pag-uusapan ngayon yan. So, balik tayo doon sa home. Parang home yan eh. Yan. So, nakita nyo may lumabas na mat. Ibig sabihin ng mat na matrix tayo. So, next. Ang susunod natin ay yung table. Ito, table. Si, ito, ito yung pinagusto ko eh. No? Especially kung may gen mat ka ngayon, no? General mathematics, magagamit mo tong f of x na yan. Yan, f of x is equal to, mo ipapasok yung function, no? Kahit na linear pa yan, kahit anong function yan, masosolve nito. And then, ang pinakamaganda dyan, masosolve nyo na rin yung f of x na yan. <coughs> Next. Then, yung lastly, meron tayo nung vector na tinatawag. Yan. So, meron vector A, vector B, vector C. Parang sa matrix lang kanina. Okay. So, yan ang ating mga modes. Okay. Now, pag pinindot natin tong shift, again, and then pindutin naman natin itong setup, na uh, mode ulit. So, given na meron tayo shift, ibig sabihin niyan, ang magiging function itong mode key ngayon ay yung setup. So, na mga lalabas dito? Ito naman siya, no? So sa setup naman, marami rin na naman tayong matututunan diyan. So yung mat ano yan, mat IO ba yan? So yan 'yon. So yan yung default natin, no? And then yung mat IO cha align IO, no? So almost din naman nagkakalayo yung dalawang yan. Now, kapag yung 3 yung pinili natin, ang magiging setup natin is naka degrees tayo. Kapag 4, tayo ay naka radians. Kapag 5, tayo ay naka GRA. No? So, lagay nyo lang sa comment section kung ano yung GRA, no? Hindi ko na matandaan kung ano yung GRA dito, eh. No? Parang regressive or something na... Basta, kasakasama siya ng degree, radian. No? Degrees at saka radian. So, mga units for angle kasi yan, eh. Ayan, and then we have the for six, we have the fix. Sinasabi dito kung ilang um, decimals ang lalabas. Yan, kung ilang significant figures ang lalabas. And then, sa side naman, kung gusto mong express yung answer mo in scientific notation, yun din yan. Yan nagagamit naman natin yan, yun yung setup. And then, yung norm, typically norm yung ginagamit natin kung gusto natin na lumabas lahat ng um, decimals na gusto ilabas or na ilabas nitong ating monitor. So, yan. Norm. Ibig sabihin ng norm, normal. Okay. So, yan po. And then, pag pinindot natin itong down, no, may makikita pa tayo dyan. So, For example, kung gusto nating merong ABC, yan yung ating mixed fraction. And then yung number 2 naman ay improper fraction. And then yung complex, gusto nating mag-start. And then sa this naman, display po 'yan. And then yung kanya'ng 6 ay yung I think yun yung contra. So try natin yung 5. Yan. So pag 5 naman, yan. Yung ginagamit niyang pang-separate, uh, ano ba? Decimal point dot or comma. So pwede tayong pumili. Now, shift. Shift lang ako. let shift and mode. And then, balik naman tayo. Pindutin na natin yung downward. And then, yung 6. Yung 6 po, yan yung parang sa cellphone mo lang. Kung gusto mong gawing light or dark yung kanyang contrast. No? So, mapapansin nyo, pag pinindut ko na pinindut yung light, ayan o. No? O, diba? Na, hindi mo na makita. No? <laughs> so, pag mo naman yung ano, dark, ayan. So, nagiging dark yung contrast ng ating calculator. Ayan. So, hanggang dito lang muna po ang ating video tutorial. Siyempre, dapat introduction mo lang muna. Okay. Now, um, paalala ko lang po, um, maaaring sa mga ibang klase ng calculator po ay gagana yung mga ilan sa sinabi ko and then sa ibang calculator naman po ay hindi siya gagana. No? Especially sa mga single line display. Pag sinabi pong single line display, yun po yung display niya ay kila isa lang. Isang linya lang siya. Unlike dito, meron tayong contrast and then meron din tayong light. light. Yan, ba? Diba? So, double line display po itawag dyan. So again, ito pong calculator na gamit natin ay FX991 ES Plus ng Casio. No? So marami pong mga klase uh, yan. So meron tayong 991 ES, meron tayong 570 ES, at saka 570 ES Plus. Yan. Yan. Now, kung yung mga bibilhin nyo pong calculator ay yung mga tig 150 pesos lang po, yung mga mura. So, you don't uh, don't expect na meron po kayong mga katulad ng double line display. No? And again, sabi ko nga po kanina, malaking investment na, pa, naman po kasi ito if bibili po tayo nito. So, ito po ay nabili ko nung, ayan o, ayan you know, February 24, 2018, one week warranty. Ayan. so hindi ko na siya nabalik. <laughs> yun yun, so il anong taon na ngayon? So, 2020. So, almost, nag two years na pala siya, no? So, see, oh, yes, two years na siya and in counting pa. So, mali mo, mabot pa ng 2025 to. Hindi, hindi ko alam, no? Ayan. So, huling tip ko lang po. Um, isa pong technique para hindi po malaglag ang calculator kapag ginagamit natin. So, ako lang po ang magtuturo sa inyo nito. Um, ang isa pong pinaamagan na technique para po hindi ma sira ang calculator dahil sa pagkalaglag is kapag kapag ginagamit po natin siya, ay make sure na ilagay natin siya sa sahig. Yan, so tignan ko lang kung malaglag pa yan pag nasa sahig na, no? joke lang naman yun, okay. So marami-marami salamat again, this is Sir Lopet na nagsasabi na sa bawat problema merong solusyon, dapat tayo ang maging problema para iwas konsumisyon, di ba naging rhyme na? Marami-marami salamat, pwedeng-pwedeng pwede mo itong i-share, pwedeng-pwedeng ka rin mag-like, mag-subscribe syempre, kung gusto mo para makakita pa ng mga ganitong uh, content, syempre tutuloy pa natin ito about sa calculator. So, kung ikaw ay engineering student um, at STEM student, kailangan malaman mo to. Yan. So, sa dami na binang tinayip ko, maraming maraming salamat. Ingat ka, nasan ka man. Uh, God bless you. Thank you. Ow!